magpapa-change oil tayo. Dito tayo pupunta sa South Supermarket, sa likod ng South Supermarket. So, ang pupuntahan natin ay yung Wash and Go. So, dito sa pupuntahan natin dito, magpapa-change oil tayo at the same time, car wash na rin. So, check natin kung gaano kahusay at gaano kaganda ang ating mga kaibigan dito. So, inquire tayo, tingnan natin yung presyo. At dito kasi, kaya ako dito nagpunta, very friendly ang mga tao dito. Lalong-lalo na yung mga staff nila, no? So, W&G. Ayan, no? Pasyal kayo dito. Dito lang to sa Valenzuela, no? Malapit sa may harap ng People's Park, dito sa may South Supermarket, sa likod ng South Supermarket. Dito yung maganda rito kasi malaki ang parking nila at very accommodating yung mga staff. Mababait. Tapos maaliwalas yung lugar, malaki ang parking, kaya dito tayo pumunta. W&G. So, tingnan nyo yung venue. Karating lang namin. So, early bird. Ang maganda rito, pag early bird ka pa, may pakapi pa sila, no? So, eto yung mga car wash and then nag-change oil sila. Yan ang maganda rito, dito sa W&G, no? So, tingnan natin, kausapin natin yung staff. So, tayo. So, dun sa lahat ng mga taga Valenzuela, yung gusto magpa-change oil, magpa-car wash, so convenient, napakaganda ng lugar dito sa likod lang ng South Supermarket, no? Wash and Go, no? Wash and Go. Ayan. Ito si brother, yung isa sa may-ari ng car wash and change oil. So, very friendly ito si brother. So, maaga kaming dumating dito kasi magpapa-change oil tayo. Tinanong ko sa kanya, mura lang. Mababa lang ang change oil nila, no? Tapos may mga freebies pa silang binibigay pag nagpa-change oil ka, may libreng car wash o whatsoever na Pero mga maganda rito, kung for example na ikaw yung taong ayaw mo ng masikip na ang laki ng lugar, saka maaliwalas, no? Very friendly yung mga staff at inaanyayahan ko kayo, no? Lalo na yung ating mga kaibigan, no? Mga followers natin, kung kayo taga Valenzuela at naghahanap kayo ng isang magandang car wash o change oil na mura at higit sa lahat very accommodating o mababait yung mga staff. Kung mapapansin nyo, kararating lang namin pero maya-maya nagdadatingan na yung mga customer nila. Ang dami nilang customer dito. So, nagpa-change oil tayo para pagka tinatawag natin magpapa-renew tayo, maganda yung ng langis natin, carburetor, pagka inapakan ng gasolina, inaalagaan natin sa para umaba ang buhay at